Dati kat maipanggap apo ka dati pondo for Lawag City. At amo tayo mo apo agkurkurang ti budget ngamin ti Lawag gapota jaka mo basit imbati dahil kita naglabas ka administrasyon. Makakuti ka nga rod, di ba? So nga tatana po, i-doble da, i-triple da pa yun. Babaeng ka na gito'y nga programa apo through Mayor Brian Alcid, iti Lawag City, kadigito'y nga gundaway mga idol. So, adot programa, proyekto, and at the same time apo dati pondo, nga may isagsagana da. Marik na yun to, dito apo sigon kini apo Mayor, iti next year, 2026 mga idol. So, syempre, they're at the point of adjustment pa ilaing. Kasi, kakatapos lang ng, anong tawag dito, ng 3 months nila, no? So, pag sinabi mong 3 months, malapit na yung, malapit nang ma-meet mo yung 100 days, okay? So, plus 10 ka lang. 100 days. Mag 100 days na yan. Nung kaspagarigan. Ka 3180 ko when? So, 9 days kasakasay. Okay. Parang ganon. No kitaim no from the start until the 100 days of Mayor Brian Alcid as the leader of Lawag. Dinggan teman iso na po. Aldaw yamin na po. When nanrugi meet the LFC or the local finance committee about the budget pinaduma-dumang offices. So halos 95% done. It is aligned also with the AIP, the annual investment program of Lawag. So napintas. Ket may garik, may bagak, ti amin ang constituency ko, ti syudad ti Lawag nga ti platform tayo nga ti tagline ti nga alisto, asenso, progreso para ti syudad ti Lawag ket naka-align talaga ka DJ ako. Napintas maliknadan to, makita dan to ako. Asangat pa na yung baga nga napintas ako Mayor, kana kami maliti. Well po, syempre, hindi konsehal tayo ngamin, kanayang tayo bumarangay, kat kanayang sintemiento, hindi na dumadumang constituency is more on the medical services, social services na dumaduma. So nga, nag-focus ijay. Kumbaga, in times 3 tayo the budget na po, hindi medicines, drugs and medicines, hindi barbaranga sa RH1, RH2, RH3. Basta buong si HO ako in times 3 DJ budget. Tapos nung makita tayo, may pakita tayo ti tao, mati-support tayo katapuada ako, no ti agas daget good for 10, 15 days, makakain tayo may 10, it can so that good for 30 days. That's one ako. So number 2 pa, CSWDO tayo, indakdakil tayo pa iti pondo tayo, iti supports, like say, iti AX, etc. Kaya amin ako, kung mga 8 times 3 tayo, amin. Sa ano pa tinadungan-dungan ng programa ako, di Local Youth Development Office, inapurubaran tayo. Kung baka sabihin na purubaran yan i-propose, hindi na i-propose, nga aming in-request na ako in support to the youth, that nalokar amin na ako. This is just one of the few. And aming na-request in the offices ako, in the city government of Lawag, that pinaprubaran, kung inaprubaran, in-propose, yung sakripisyo of tinadunga-dumang development fund in the city kasi the 20% development fund kasi it's redundant also with the national government programs na ako. So, dito pagpinasan na nung makikoordinate ka iti Congressional Office, PG, tamo nga doble-doble. Tapos maornos na sa iti pondo. So, dito ako nakiklas ng epekto.